Hello mga ka-lifestyle! Tonight video, may gagawin na naman tayong kakaibang technique. Ito ang ating model, galing pa to ng Nigeria. Galing Nigeria. How are you? Come again? Ibali na lang. Ito, gagawa natin ito na kakaibang technique ng highlights dahil gusto niya. Kaya please watch and learn. Okay, tara na! Dahil kulot na kulot to, bago natin i-highlights mga ka-lifestyle, i-blower muna natin ng konti to para ma-straight. Kasi pag highlights natin agad to, Diyos ko, para tayo naglamutak ng labaan eh. I-blower muna. Mga ka-lifestyle, bago natin to i-highlights, i-blower muna natin na to ng mild. I-straight natin to ng siguro mga 80% kasi mahirap mag-highlights na pulot na pulot. Sisimulan na natin mga ka-lifestyle at dahil mahaba ang buhok niya at may kakulutan, gagamitan na natin ng magandang proteksyon. Kailangan meron tayong yan, lagayan. Ang naka-invento nito, ayon ang ating manager. Ayun, nakikita niyo yun? Yun. Ito yung first coating natin dahil mas gusto natin mas matingkad yung pagkaka-highlights niya. Kailangan natin lagyan ng second coating. Okay, medyo matrabaho at mabusisi lang yung ganitong procedure pero wala tayong magagawa dahil kailangan talaga natin yan bilang fashionista. Okay, so, pahawak muna natin ng ating cameraman. Diba? Wow, galing na! Siyempre nakalimutan ko. Ang mahiwagang platito.
ito na ang ating final coating, coloring, para magkaroon siya ng 3 colors. Haluin lang ng mabuti hanggang sa maging sticky. Ayan. Ang kulay nga pala nito ay ash. Ash ba to? Aswang. Aswang. Okay. Natapos na rin mga ka-lifestyle. Ayan. Ito na ang ating ginawa. Hindi na natin ito i-blower kasi buhag-hag yung buhok niya. Bali, yan na yung pinaka-finished product natin. Maganda. Ipipix mo lang yan. Lalagyan mo na lang yung maintenance para sa mga kulot-kulot. Ayan na. Pero mga ilang weeks, yan, magiging highlights na tuluyan yan. Ayun, ash na ash pa. Kaya, kung nagustuhan nyo, at satisfied kayo sa ginawa natin, the notification bell, please follow na rin and comment, any suggestion, pwede nyo po comment na para gawin natin yung mga suggestion nyo kung ano gusto nyo malaman, kung anong product natin, kung anong gagawin, any katanungan para updated kayo lagi sa channel ko. Thank you very much hanggang sa susunod na mga video natin na gagawin at mga procedure, kahit konti makakuha kayo ng idea. Thank you. Thank you. Thank you. Bye-bye. Oh girl, you got me going psycho. Oh I know, 你不会等我太久。Oh I go, you got me going psycho. Oh I know, 你不